Pa? Oh? Ano? Din ko ni butang pa, oh. Din mo gusto, haw? Eh, nakuha ko din sa go, oh. Din ko ni butang pa. Diri sa ulo ko! Diri sa ulo ko! Pakalong sakon! Pamangkuton mo ba ko? Butang to sa kusina! Oh? Sala-sala pa? Matanga-tanga pa? Dalihan na! Ay, gimbata, tapakayaman, tani pinamatay, tala lang kamo sa ubin, baka mo! Damdam! Damdam! Ano pa? Kuwato na yung martilyo, kami ginobra ko diyo! Kuwato martilyo! Di nabutang ang martilyo pa, oh. Ari diyo! Sa ilong ko diyo! Ari diyo! Ari diyo yung martilyo! Te? Kita mo, araway? Why ay? Siyempre kaya ito sa may bulutang ka! Kabila ka ng suguhod! Diyos ko! Tanay pinamatay na lang kamo sa ubin baka mo! Damdam! Ano pa? Kuha ng silig o ano? Kuha ng silig! Ang silig? Hindi! Ang traktora! Oo! Ang silig! Ningkuli pa, butang pa, ningkuli pa. Anon mo? Butang di sa itlog mo? Kasod sakye! Kag maglupad ka, aswang ka! Siyempre mo panilig ito sa kwa! Panilig to! Anong gusto mo, may beko, ha? Nakanda! Kabalo na ko magdilag ko kamo sini pinanglampusan ta na kamo sa ulo sa gamay pa. Damdam! Damdam! Ano pa? Danay sa may ano? Sa may parador ang baso. Pahay ko danay baso. Si Din, diri pa oh. Pwede ka man to kakuha sa may basurahan kung gusto mo. Tamango! Kaya nga mga pamangkot niya. Ariyo! Mangbuka pa gito! Mangbuka! Ariyo! Mga baso! Mangbuka pa gito! Mangbuka! Ay! Amo lang na! Kaya ka mga tanga dyan! Kagamango! Kagara-saras! Mangbuka na dan! Binuka! Kung nakaroon ng ulo mo kalinti ka! Ay! Diyos ko! Maging pangbuhi ko pa rin mga kabataan eh! Pa? Ah? Te? Anong kayuhan? Nadasma ko to pa ako, napilas, di pa ako. Ah! Kaya ginapanan ka na, Ged, nga hindi ka magwa. Ha? Nagwa ka, Ged. Te? Ara? Dilapi! Dilapi! Ay, sos! Wala na nilang nakalautod ni mga tiil sa mga linte ni ng mga kabataan, eh! So ridiculous.